Ano ka? Pag bumigo ka ni... Madulas ito yung buhangin doon. Nakalupa. Tama lang. Tama lang to. Vlogger po ba? Ay, hi, welcome to my video. Tutorial po to. Okay ba? Ate, magkano yan? Ano pala dyan dyan? Tuloy. Paparin! Bando, tawag dito. Kaya nung hindi mo nag-video. Ayun, walang video. Ilang kuya? Tama. Ang karot. Karot. Ang sarap na nagluluto. Ay, patay na siya na isa. Abon? Ano ka? Pag bumigo kanina, pumunta ako dito sa Miami. Nasama ka ako. Dito lang ka. Ito, tama. Hindi ako yan eh, nakakas. Ano, mapangat ko ako sakto. Dito kayo. Ayan. Protect the BJ.
Ilan ang kukunin sa 500? Dalawa po. Kano yan, boss? 13. Ganda, 13. Uwi ka na ng 13. One size. Hindi ah. Kaya na ito, ay, tinan mo ito. Hindi na nakalis yung Kaya ano yan Ha? dito po? Kuya. Akin na. Hindi ko yun. Hindi ko. Kumaya ka na. Pangatlo nga ako yun, sakten. Ay, si kuya naka... Mga mo na. Ito yung si kuya. Sa'yo, yung dalawa. Ay, dalawa. Yun eh. Dalawa. Ay, hindi. Kay kuya naka-e-bike. Kaya naka-e-bike. Dalawa, tas ate Bo- vlogger. Ate vlogger. Nalista ba din? Vanessa. Tumulong ko pala sa di. Pamagdito sila. Sino? Gusto ko yung babae dito. Malalaki pag dito sa luto. Oo mga ito, boy. Ilan kaya ang ano? Taas ko dito.